atong mimitingan yan ha. Kung hinot makapot yung pagkakomite. Okay. Mutot mo, pay. Ikaw anay, ano tayo ko kung sunadahan niya, komite. Kap, napapansin ko, di na tatong barangay, maserong. Basta, Serong? ano, kung sa iyo ini, itakay na mo, adi. Ano ito? Opay. Kap. Ay. Ay, di ba? Ato pa, Kap. Usa ka man nila. Nga ni, kay ginano ko nga ni raw sa malaki pa nga ni. Kapag ko na iyo, tara, dito lingko na lang kita kayo. Ulotong talera dito. Dito. Ay, ano pa, yung bersusang ni Kuan, mga malanganong ko din eh. Bersusang ni Dodit. Nga ni. Oy, dili. Kaya ba Oy, Kap, pasensya na, Kap. Itakon mo po kaya naguro-uro. Inaakon pare. Dili, lingkod. Guro-uro, akong paginulihan. Mopay kayo mabot ka mo nga. Wala pa magsisirong kay dapat naghihinulat tayo. Itakon pare. Kami din he. Naguro-uro ako na paginulihan. Atong mimitingan yan ha. Kung hinot makapot yung pagkakomite. Okay. Mutot mo, pay. Ikaw anay, ano tayo ko kung sunadahan niya, komite. Kap, napapansin ko, di na tatong barangay, maserong. Serong? Ano, kung sa iyo ini, itakay na mo, adi. Ano ito? Mga sugat mo din mga suga. Ako din Sige. kinaktan ha. Mutot na babagahay mo, konsyal. Amin ito. Para malamrag. Oo. Para maubad yung pangitaan ha. Oo. Nababagay. Bersosa ka. Oo. Ikapira ka. Ha? Ikapira ka to. Kasi yaman o. Oo, kasiyam. Bersosa. Oo. Ano mo bersosa? Okay na to ha. Oo, okay na. Ano mo komite? Oo. Ikaw ni. Dodit, Dodit? Ano to mo komite nga naaayunan? Napapansin ko din na aton barangay, damot ton kaayaman, Kap. Aw, sakto na. Angay-angayang gudnahin mo. Mugot takuan Ikaw na. dinit, parang limpyo dinit atong barangay. It mga tayo kaya man, amot mo, amot na angay mo. Mugot dito na ko, kaya mo tak napapansin. Ikaw parang limpyo din eh. Oo. Ikaw makapot. Sige. Mutot. Ikaw nit mo komite ha. Dodit ka bilos. Dolet ka bilos. Okay na to na mo komite, amot mo kurso na nga komite. Mugot dito na akong mga nakit ang din haton Ikaw pila ka pa ba to? Ika na polo, Kap. Napulo. Sige ka napulo. Okay na. Amot yung komite ito. Sige. Ikaw ano mo na uruyagan niya komite? Ano takong, Kap? Mga bakal. Bakal. Sakto na ito kay puro pamalit kang bakal. Dahil makasikdong dinit bakal, nag-uli din na sikdong taktil. Sige, amot mo kakaptan. Oo. Kay dati kawatan ka mo ng bakal din eh. Para at mga bakal din hindi magkawawara. Mutak na naman bal. Ikaw talaga to. Ikawalo. Kawalo. Very good pa rin nga. Kung atong mga posisyon, kay kung ikaw pa rin na, yung kito yung posisyon nga, kung hindi ito yung maging kakapta din nga atong barangay. Oo. Hindi inapurain eh. Kay papasa ini LWD. Amo nga niya nga gipakaniko ka mo. Para mapasa. Para mapasa. Kaya naghihino na sa LWD, papanutorihon ko pa yun eh. Ano daw, Kap? Ano ba na ito na? Wala problema, kaya kulat mapirma. Kay mga kontrapartido sa to. Hindi nagkakaya, no? Diba? Sige. Talataan. Okay naman na ka mo, okay ka na. Hindi mo, ikaw okay ka na. Ikaw. Okay na, Pito, okay na. Sige. Okay na ako to, akong kumiti para ikaw. Okay na. Okay naman na ka mo mga piniste ka mo. Okay na, Kap. Takong kumiti, Hindi ko salamat. na paghinalabaon. Hindi ko na paghinalabaon. Kaya katima pag notaryo, buwas mismo. Papasok ko man din eh. LMWD. Among karuyan, Kap. Malakat ngayon ako Manila. 2025 pa kumabalik. Dinita atong barangay, kamuta akong mga tinapuran, ha? Upayan yung yung mga komite, upayan yung pagkunin ng barangay. Kap, ma'am, ka naman hamon. 2025 pa kumauli. Kung nawakanay, kaya ako naggasto. Sige na, kita yung pag-iini ha, kay mapasa pa ako. Malakat ako. Ano man, Kap, makadin na kami. Sige, oo. Sana pare, pinisli ka. Tara. Grabe, anak ko mga kalyado ka magkusog. Kawalo, siyam na pulo. Ako nga kapitan, lima. Tungupan din kami mga tao. Mga buhay na sa akong mga barangay kagawas nagpakasunod. Pero puro good man kami mga kurakot. Talikaan na kay mapa, notaryo pa ako.